Storya ng pag-ibig na wagas. Storya ng pagtataksil at pang-aahas. May ginawang panakip butas. May happy ending ang wakas. Damdaming malambot at matigas. Sa live drama, pwede nang ilabas. Tutulo na at tatagas ang mga katas ng nakalipas. Katas ng nakalipas. Dear Uncle Dago And Tita Max, Tanya Chinita. Ayoko sanang mag-Japan si Analu. Feel good morning, Kolantits. Avid listener nyo rin po ako sa programang Bising-bising, lakad. Mga katas ng nakalipas. Hindi mapirme. Ako po pala si Lester ng Kalumpit, Bulacan. 3 years ko na pong girlfriend si Analu at halos kapitbahay lang din po kami. Nakapag-Japan po siya dahil descendant po ang family niya. Anong sabihin nun? May dugo silang Japanese. Hapon. Hala ko mahilig sila sa... Ano na? Mahilig sa blurred. Okay, bye. Ayoko na po sanang umalis siya pero may tiwala naman po ako sa kanya. At may tiwala din po siya sa akin. Ang trabaho ko naman po, isa po akong waiter. Sakto lang din po ang kitaan. Minsan, pag may mga tip, medyo nakaluwag-luwag. Sapat lang din po para sa pang-araw-araw. Pero nung umalis po si Analu, grabe po ang pangungulila ko sa kanya, Kolantits. At dito natin simulan ang mga katas ng aking nakalipas. Hello, mahal. Kumusta ka dyan? Hello, huwag ka na malungkot. Lungkot ka pa? Love you, mahal na mahal kita, mahal ko. Love you, mahal ko. Pero, siyempre, namimiss kita eh. Miss na din naman kita. Ikaw lang mahal ko. Basta mag-iingat ka dyan ha. At saka huwag ka mag-alala pag gusto mo ng... Sige, kahit di ka mag-request ng mga kape, papadalang kita ha. Ganon kita kamahali ha. Talaga ba? Teka lang, so kasi bukas magsha-shopping ako. Mahal, ano ngang size mo sa sa sapatos? Size 10 ako, mahal. Pero, di mo naman na kailangan magpadala. Mag-ipon ka muna. Sabi mo, mag-iipon ka, di ba? Yan ang gusto ko sa'yo eh. Kahit andito ko, hindi ka nagta-take advantage, kaya gusto kitang bilihan. Huwag na. May sapatos pa naman ako, masisira lang din Sige, yan. ganito na lang. Naka-sale kasi dito yung mga branded na t-shirt.
Naka-sale dito yung Blue Corner. Baka may guitar dyan. Alam mo, sama mo na ng sando. Oo, At least yung malamig. gusto mo yung Kentucky? Oh, Happy ka? Para kahit pa paano, wala yung lungkot natin, di ba nag-share tayo ng mga ng mga... basta, Mm. wala lang. Sana makauwi ka na kung may chance para miss na kita eh. Ikaw yung papupuntahin ko dito, no? Basta mag-ayos ka ng visa, ibibigyan kita ng instruction kung paano yung gagawin mo. Tapos ako rin gagastos para ikaw yung makapunta dito sa, anong pangalan ng lugar ko? Japan, di ba nasa ano ka? Anong pronunciation doon? Di ba tinuro ko sa'yo? Ha? Sa Japan? O ano? Sa? Po? Fuki? Ano po? Fuka? Ah? Fukuoka? Ano yun? Hindi, ano po? Ikaw talaga. Joke Saway ka talaga. lang. Joke lang. Miss na kita. I miss you too. Basta Mahal na mahal Ipon. kita. mag-iipon din ako dito. Mahal na mahal kita. Mahal na mahal kita. Huwag tayo pag-iwan na niya. Miss na po namin ang isa't isa ko lang, Tits. Kung pwede pa lang, liparin ko agad yung Japan na yan eh. Pero hindi naman po ganun kadali. Pero malay niyo po, baka pagdating ng panahon, ay makarating din ako doon. Makakasama ko na si Analu. Subalit makalipas po ang mahigit 1 taon. Biglang nanlamig po si Analu. Di ko na siya makontak. Wala po akong ibang choice kundi kausapin yung kapatid niya at magmakaawa. Annalyn, please, sabihin mo sa akin kumusta ate mo. Hindi pala ako sa telephone. Hindi na briefing. Sabihin mo yung totoo. Ba't di ko na siya makontak? Ba't binlock niya ako? Ano po nangyari? Huwag ka mabibigla. Buntis siya. Ha? Ano? Sabi ko, huwag ka magbigla. Ibawiin ko. Hindi siya buntis. Isa pa. Dapat huwag ka mabigla. 1, 2, 3. Huwag ka mabibigla. Buntis siya. Ano? Sabi ko, huwag mabibigla. Ulit. Paano ba ako di mabibigla? Paano ako di mabibigla? Ulit. Hindi siya buntis. Okay, erase. 1, huwag ka mabibigla. Ano erase? Huwag mo nga ako lokohin. Annalyn, please. Sabihin mo. Pinapagaan ko lang sa'yo yung mga bagay, kaya pinapagaan ko lang. Swerte mo nga di ba? Sinabi pa sa'yo. Wala nga sinabi sa akin. Ito na nga sinasabi ko. In behalf of my sister, she is pregnant. Ano? Yeah. Paano nangyari yun? May lalaki, nagbembang sila, Ah. naputok, nabuo. Poof! It became cockroach. May natutunan na naman guys. That's it. So, ganun lang. Basic. Napag-aralan naman yun, grade 1 pa lang, yung reproductive system ng babae. Lalaki, hindi kayo mag-family planning, makabuo. Bakit ganun?
Hello, kayo rin naman nagbebembang pero nag-save kayo, 'di ba? So hindi kayo nakabuo. So yung nagbembang sila ng ate ko, nakabuo sila. Sorry. Outside the rain begins. Di pa ako pumayag, Colantis, na hindi ko makausap. Kahit sa telepono man lang, kausapin niya ako. Ba't mo nagawa sa akin to? Ha? Pasensya ka na. Wala eh. Ako yung may kasalanan. Wala kang kasalanan. Naging mabuting boyfriend ka. Ako yung may mali. Pasensya ka na, Lester. Pero tandaan mo, mahal pa rin kita. Pero magkakapamilya na ako eh. Ingat ka dyan lagi. Tandaan mo, minahal kita ng totoo. Minahal mo ko na totoo, pero paano mo nagawa sa akin yan? Paano ka nabuntis sa ibang lalaki? Sorry, tao lang din ako. Nagiging marupok, nadadarang sa apoy. Pasensya ka na. Bye! Hello? Analu! Analu! Hindi ko po alam, Colantits, kung anong gagawin ko. 3 araw po akong nag-sick leave. Nagkulong lang ako sa kwarto ko. Mahal na mahal ko po si Analu. Pero bakit nangyari to? At makalipas po, ang halos 2 taon, hindi ko pa rin siya nakakalimutan. Biglang gusto niya makipagkita daw sa akin. Pero para saan pa? Ba't ako pupunta? Paano yung mali? Thank you thank you nakipagkita ka. Akala ko talaga negative na to eh. Nag-try lang naman talaga ako pero nag-pray talaga ako na papayag ka. Thank you, Lester. Ba't mo ko inalikan? Wala naman na tayo. Masama ba? Hindi. Masaya lang kasi ako na nakipagkita ka sa akin. Yun, ano lang yun. Thank you, Chris. Pwede Bawal ba? na ba? May magagalit na ba? Wala. Pero pwede ba, huwag mo na akong Lester. ganyanin. Huwag mo na akong lituin yung Lester. yung feelings ko kasi mas nasaktan na ako eh. Lester, hindi naman kita nililito. Kasi ito nga yung dahilan, pwede ka makinig muna. Ito yung dahilan ko bakit ako makikipagkita sa'yo. Ano? Ayusin na natin yung Japan visa mo. Sasama na kita. Magsama na tayo. Tapos, pag nakarating ka doon, may trabaho na naghihintay sa'yo. Waiter din. Tapos, pwede kitang pag-aralin. Tapos, magsasama tayo. Doon. Mahal na mahal kita, Lester, kaya gagawin ko to para sa'yo. Hindi ka ba masaya na finally magsasama na tayo?
Inom lang ako. Kailangan ko ng... Sige lang. Sige lang. Di ba, ang saya kasi mahal na mahal kita. Mahal na, di ba pangako natin, mamahalin natin yung isa't isa kahit malayo tayo. At kung ano man yung mga problema dumating, kalimutan na natin yun. Ang mahalaga, ito tayo, di ba? Mahal mo ba yung tatay ng anak mo? Hindi naman na mahalaga yun. Ang mahalaga... Mahal mo ba yung tatay ng anak mo? Sagutin mo lang ako. Minahal ko siya. Pero noon pa yun. Wala na yun. Kumbaga, nadala lang ako ng pagkamiss ko sa'yo. Kaya yung attention ko na ibuntun ko sa kanya. Pero ikaw, yung mahal ko, Lester. Teka, may mga tao dito. Ano ba? Eh, di din tayo sa Tara na nga, lipat na nga Sabi tayo, let's go! Let's go. Tara, inumin mo na yan. Diba? Sabi ko naman sa'yo. Ano? Mahal mo, na-miss mo ko? Miss na miss kita. Sabihin mo na-miss mo Miss na ko. miss kita. Ano? Miss you. Miss na miss. Game? Ano, okay na tayo? Ayusin ko na yung visa natin. Tapos, alam mo, may bahay na tayong titirahan doon. Magiging, maayos na ulit tayo. I love you, Lester. Mahal kita. Tama na. Ha? Tama na. Okay na. Okay na yun. Kailangan ko rin siguro to. Kailangan ko rin siguro ng closure na to. Sakit, pero... Hindi, okay na tayo eh. Tsaka wala ka pa namang girlfriend. Diba ako, single ako ngayon. Okay na tayo. Ito, malaya na tayo pareho. Wala nang dahilan para magkaroon tayo ng distansya sa isa't isa. Ito pa rin na natin pangarap natin. Ayoko na. Masakit yung nangyari. Lester, pero tapos na yun. Ang mahalaga ngayon yung ngayon, diba? Tama na, please. Patawarin mo na ako. Patawarin mo na ako, Lester. Nagkamali lang ako nun, pero ikaw Pinatawad na kita, matagal na kita. Ikaw yung pinili ko. Lester, mahal kita. Okay na ako dito sa Pilipinas. Mas magiging... Bumalik ka na sa Japan, bumalik ka na doon kung sino man yung ama ng anak mo. Hayaan mo na ako makamove on, please. Huwag mo na akong babalain pa. Tama na. Alam ko, sa dyan sa puso mo, mahal mo ako eh. Hindi na kita mahal. Hindi na kita mahal. Lester, sige na. Parang ayusin natin to, Lester. Lester. Tama na, please. Tama na.